Hi, baby pugs. Hi. Hi, kiss it, kiss Kiss it. daw, mami. Kiss. Car. Truck. Ano, truck. Bye-bye. Hi guys! Welcome back to my channel. So for today's video, samahan niyo ako guys maghanap ng venue para sa aming kasal. Sa aming nalalapit na kasal. Yes! So exciting to guys kasi na-film na namin to noong November pa. So yun, ngayon pa lang tayo nagkaroon ng time para i-upload itong video na to. If you guys interested about this video, please keep on watching. Hey guys, dito tayo ngayon sa Heaven's Favors. Check natin yung venue. Gagana naman nga po ng AC. So, nandito tayo ngayon sa The Lord's Transfiguration Parish. Kakasilip na namin ng church at saka nakipag-usap na kami dun sa secretary. And ngayon check namin yung function hall. Tara! Kaso babe, ito, 15,000 tapos yung may corkage pag hindi tayo kumuha sa kanilang package. Mga siguro po 120 to 150. Oh, gagana lang ang purang AC. Atin niya pong banyo na. Atin niya pong banyo. So kakatapos lang natin ng check ng church dito sa The Lord's Configuration Parish at saka yung function hall niya. So okay naman. So last natin, tingnan natin yung secretary. Ito naman yung function hall ng secretary. Wow, ang laki. Wow, kadagol na po yun eh. Hindi pong bungay na eh. Ito mababa yung ceiling. Magkano yan po yung Ken? Wow, yay, may power na. Magkano yan po yung Ken? 18,000 yun po. Atin niya po kantang oras ita. Parang masya. Natin na yan. Tiga po niya tayo. Awa, Phoenix Park. Diba tayo swimming pool na? Hey guys, hello, mainit. Nandito kami ngayon sa Mansfield, mag-check kami ng function hall. Pang ilang function hall na namin ito. Parang saan may office? Taas. Hello, so 12:20 na, so ayan. Lunchtime sila. Kunin na lang natin number, tawagan namin. Okay guys, so nandito tayo ngayon sa Rib Eye Function Hall. Check namin yung venue kung okay siya. Pagod na kami guys kasi gutom na din, 12 o'clock na. So after neto mag-Lewis Grand lang kami and then Sokong la, going home. Okay, bye. Oh, Rib Eye Function Hall. This one is good, but no room for room and So nandito tayo ngayon guys sa Rib Eye Function Hall. Check natin yung venue. Maganda yung venue niya guys kasi open siya. So yan, kaso wala yung marketing nila ngayon. So babalik kami maybe tomorrow or we will just text the marketing Sorba channels. Yun. So maganda siya. May maganda yung lugar, no? Kaso masyadong mahal yung ano. So try natin guys pag-usapan. Baby Pugs! Lar. Hihihihi, makatingkad yan.
Lerler. Lerler. Hey guys, so nalito tayo ngayon sa Azuro. So, titignan muna namin yung venue guys dito sa Azuro Hotel. Ilap muna daw ng Chorba Chinese para may record sila. Para ma-showroom nila sa amin. Kuya, walang tinta. Ay, wala. Hello guys, so tapos na kami mag-inquire sa Azuro Hotel. So wala yung sales and marketing nila pero pinaka-showroom nila yung function hall nila. So, hindi pa kami sure. Pero so far parang mas gusto ko dito. Saka may parking sila sarili. Okay, bye. Tyler. Mga bebe yan, wala na. Baby Pogs! Parang merami. Bigyan mo ka na po dito. Lo, Pogs, sama sa Macau? Sama sa Macau? Diretso na tayo Louis Grant kasi. Oo nga, after na to. Oh. Wait na. I'm lip. Hello, Lerler. Hi, hi ka daw muna. Hindi yan sa'yo. Hindi yan sa'yo, Debe. Magbenta naman naman yan. Blurred siya eh. Di daw, Bi? Ito lang siya, kuya. Yes po. Yung maliit ko. May mas malaki na. Mayroon pong mas maliit ma'am dito. Hindi, ito na ba yung malaki? Di ba yung Jenny, hindi naman ba yun? Yan naman kinikanyang kabila. Pasuri. Kasal. Kasal. Sino yan? Wow. Order in the court. Order in the court. Lerler. Hirap kaming camera. Hi. Hello. Hi. Babe, tinitingnan ka niya. Lerler. One to 120 po. Hi, Lerler. Hi. Louis Grand Function Hall. Oy. Wala pang kikray. Miming ka, Lerler. Skyler. Oh. Well, thank you. So yun, tapos na yung ating video guys. Sana nag-enjoy kayo sa aming paglalakbay habang naghahanap ng venue para sa aming kasal. Sana tulungan nyo kami or magbigay kayo ng any suggestions doon para sa kasal. Thank you for watching guys. And don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. And yun, may dumadaan. Duha na ka, sige. Nasaan na? Alam, ganda ka mo. Ayan yung mga Curious ko.
Alben mo niya mo kay YouTube. Okay, so yun guys, don't forget to like and subscribe to our YouTube channel. Bye!